Wow! Ang ganda ng lugar dito. Malayo sa syudad. At fresh na fresh ang hangin. Ito ang paborito naming pinupuntahan pag namasyal kaming buong pamilya. I-share ko lang po sa inyo guys ang aming experience dito. Ito ang lugar na tinatawag na Suan Lamai. Medyo malayo sa city ng Rayong, Thailand. Tuwang-tuwang mga kids ko sa lugar na ito dahil sa maraming sheep na kanilang pinapakain. Okay, dito na po tayo guys. Mag-park muna tayo. Ngayon, punta na tayo doon sa mga sheep. Alam na ng mga anak ko kung anong ipakain sa mga sheep na nabibili dito. Oh, you have two sheep. Ang ganda ng mga sheep na to. Maamo sila. Sanay na sanay sila sa pinapakain ng mga tao na namasyal dito. Na. Don't be scared. Come on. They're coming up. A lot of them. Busog na sila. Why not the bread? Wait. We give you one? Here. At di naman sila mukhaon.
na tingid kayo ang